Kapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Kauna, brother ka ma-brother. Yo, para sa kulinasan, sintido kumon, ikatulong nga battle para karong gabi una. Adrical versus Jesse, yo, yung ato pakpakan, no? Yeah, syempre daghang salamat sa natawa na Adri karon. Nigay ng oras pa rin nga kalihukan syempre sa mga maguwang sa eksena nga diyak sa duwa. Syempre shoutout sa Rapolo, Kimuri Vibe Shop, WT Jewelry, syempre OTC, Haidos Vape Shop, Habak, syempre Abik, og Street Pharma. Og dito dugayon, gikan pag late everybody make some fucking noise for Adrical. Salamat sa pribilehiyo nga di ako kare with beat sa entablado. Salamat sa mga tao dati. Yes, get it on. Yeah. Kanibay gikan pag cut moon, everybody make some noise for Jesse, yo. Inside Clothing, Joseph Soy kung sa kuya. Uy, sorry. Siyempre, Apollo Sports Bar. Sorry, DJ CQ, nabunda kang mic. So, kanibay, kasabot na sila. Daog sa coin toss si Jesse Yo. Gipili niya mauna si Adrical. Okay na sa niya, Adrical. Non-tournament battle. Tulo atong charge. Paminahan na to. Run 1, Adrical. Yeah. Let's go. Sino gusta? Kahit na rekta, kamaya ka. Ayaw makikita, as maubira at mga dapo bataan ka. Sa mga dinapong istorya, kining kamati masaktan ka. Ang mga talaga makatara, ang mga naman sa white hansa. Maupasensya na brother, kung ako mga kanang puno ka kason. Muna na ako, panulog kung makaya narinig mo ka bukon. Itapibarot ako ang akong karo mga imo kong hamdon. Para mo level, pagkalang sa check, hinahanan ako palikuron. Ang rapper, inom mo rapper. Ayaw niya ihalo ang beer na may hagay ang lever. Tapos puno sa'yo para nabi ka mo dato. Hindi ka parang ang lolo, sige nakapuyo sa inyong kwarto. Uy, haha, mauna ba ni Ross? Di adios, ay nakapinag hindi siya ma-short. Papaluin bata, tutulungan pa rin mo. Mura kas baby, siya yung kumuha ka nga himos. Kaktiwag, mayawag ni Rodo ko mo kung di makuhakunan mamutok ko rin sinyo para matalagod ko magkakasin si Bata. Ministrata, di ang paglatas mo na nakakantawag na rin mo sa akapela. Pero sa wibig al na maraming inahantan magtaan sa mga sumang na katiwa. Inyong meron magi, may bumo sa mabalitaan. Kini inyong bata, may mabighan sa iyo. Anong dapat yung makitaan? Isalin ako tarutog mo, dapat 2-3 para mauspan. Yeah! Carrera, misukol, ubalik, sa tuong ni Kahisha. Pipirano, Tandang Antonio Banderas, hindi ho kaduha, Marco Antonio Barrera.
makabawi Magkalabing tutuhon Dipilding na din sa una Karoon ako kutuhon Bisan pa kung sa buhon Murado din kutuhon Kay kabalo mo tumul din wala na ilamig tutuhon Low nga bitin Ingani mo tuwa Ikin pa naghanay laway Pakusugay ni tuwa Kutok ranin sa kampong Argano sa tuwa Kisarong ranin kuwa Umurang bago nga tuba Gusto mo balos Di mong katawanan Kita ka labos Bisan pang hataw-tanan Biyos di yung tabakay Ang tubang ayaw na lang Kay mapapituwa kabila na huwak Kay lang-tanan Aray ko, ha? Yeah. This one's for technical, man. Yeah. Shout out to Wild Kid, man, for making this beat. Yeah. I'ma show this fast motherfucker. Yeah. Una ni rason, nga di ako karon. Ikaw diri ang alak, angay kang ipuson. Na akin ay basura, human ka palipon. Human naman di kami, kuwag ang love ko nito. Kining bugaw, nakitaan, mga hinlo tabubos. Sa kasapa, mabiglan sa multang utubos. Naitrial sa prinsipyo, hinahinay mo ubos. Basura sa mani mo, inahan lang maridus. Ikaduhang rason, na angay palikon. Una ang pagridus, harang di ang pakaron. Palikuling magamit, basig na ay pulos. Hatagan ni Oksan sa ay kanya pang Marius. Kining tunog gamit, maibit. Tinitig na tarong siya sa madlabo. Pili mo tamang maumapila ka reminder. Dinig ka ng basura kaya na to ma-recycle. Karoon na sulti na ang triar. Sumulad sa puto, maubawa sa tusiya. I must say this on your face. May mura ng success ang mugawas na gimaways. Shit boy, manasin mo rin automatic. Kilawgan ko basura matik, I will do the cleaning. Kaya na ako yung sense of living. Kilabog ng basura, hilog na akong surroundings. What's up? Yeah. Yeah, because I'm born to be fired. Yeah. Alright. Minaw ba'y natural round trip, mensahe para sa kontra. Umpisa ninyo. Yeah. Yeah. Ang tabi disiplina, di ko maupapuha. Magsugod ang anak ko, muduot ako ang storya. Paginawa akong bulong, ang sundalo ang musulong. Ang dama ang galugan, kaya sipa, mga hope sa imong liho. Puro na lang gabuyo.
sana mo gawas sa ulat kapitiran. Pero hindi mayaro, isutan kapitiran. Maong taban, may wala, nasutak kakasigan. Kay nasara mo gawas, kusog nga kalapidan. Tutitay mo ng dala, kung makaya at napugi. Ako ang munang bakyo, masakito siyang manulti. Maong karuna, may masong makaya at nasili daw yung nanda o ulit na dumaan. Mura og napagaw, mura na og nawala. Pero og nakabantay mo sa inyang suwag kanina. Usapan to may tama, tawag na to partida. Ay inakakisip, inakakatong kanta, ulol. Yak vitamina, wala daw mga tubo, eh wala daw vitamina. Pero sinya bitaan, masalamat sinyang piyama. Pero tungkol sa magsilig, luto nilang ibana. Maaw bitaw kay bitan palit sa litin. Ibalit ang suwag, pero pinila palami. Kung asa man din nakulot, salamat na kapawos ka. Kaligkas ka, kay mura o nakot ka kayo. Atong tabak kay masiya, higman sa duwa. Mura na akong nabago sa sige o pangluwa. Kay masura ang tapat, ako ang ibalik. Kiraro na sa gamot, how na ang nautas. O kung ganahan mo ito nga video, tabangin mo ninyo gumikan sa pag-subscribe sa mong YouTube channel. Sa yun ra kay na bungkat, pero dako kay ng tabang para namo. Siyempre, Adrical versus Jesse Yo, pakpakan na itong baligo! Hit that subscribe button. Yeah, siyempre Apollo Sports Bar, a big DJ ECQ. Judges decision 3-0 para kang Adrical. Shoutout Jesse Yo, bye! Salamat, maragbat sa ina karon nagdaw na ko taron na naman. Salamat, salamat sa mga tao. Boss, sunod na ball battle. Thanks. Tutong ko si Adrical kay makita may lang kalahian nila duha sa iya mga kids sila yung mga multis sa dribble sayang kayo. Na problema na siya mong treatings. Pero props kay Dr. yung mga linya. Shoutout Zen, pili na ko si Adrical, 2-1, pindot yung double time niya, set up ni Adrical, so Adrical. Rep today sa first round ang ibili sa Adrical sa kwanto-kwanto ang EJCO ang Adrical ko dahil siya ipakita ng elements. Round 2 kay ni Kwansi kanang ni tara siya self one bitaw yang ari kay nandiyo kay ang concept ng 3R ng waist then sa ang round 3 pwede na ako tabla so 2 7 Adrical.